programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, sa mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB Call. CMDB Call, si Nurse Erleman po ang taga-sagot natin dyan, okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the combination of HCI, CMD, ang ating CBF or Cell Bio Food, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide, yan po ang Power 5. Siyempre, bawat produkto na yan ay merong gagawin na tulong para gumanda yung ating mga health. But of course, for people na healthy pa sa ngayon, you take our product, hindi kayo basta-basta magkasakit man, very mild lang po. And of course, pag pag may sakit, take the product to restore your health. Huwag intaying malala na, ha? Lalo yung iba, pupunta sa amin, nagda-dialysis na. Ay, yung iba naman, nagki-chemotherapy na. O, dun pa lang sa may na-observe kayo sa inyong mga katawan na something is wrong, contact us. Visit CMD Center. Okay, so kung may tanong, ito yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At meron tayong upcoming event. If ever may mga gustong gawin ng negosyo, opo, gusto niyo ng business orientation, available po ako para sa inyo dito sa CMD Center in Legazpi on November 5, 1 p.m. po for product and business orientation. 1 p.m. libre kayo mag-attend. And of course, sa mga taga Donsol, Sorsogon, magkakaroon kayong gagawing free health consultation that will be on November 7. November 7, Friday po yan, 9 a.m. to 1 p.m. at CMD Center in Donsol, Sorsogon, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. And of course, dito naman sa Legazpi, ito yung schedule natin, free health consultation tayo ng November 8. Ayan, Saturday po yan. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. And of course, sa mga taga Catbalogan, Samar, magkakaroon kayo ng gagawing free health consultation. November 15, Saturday yan, 9 a.m. to 4 p.m. And November 16, Sunday, 9 a.m. to 12 noon. Free health consultation. Hello kay Mr. Dads Lobrino. Musta ka na, Papa Dads? Okay? So, yan po muna sa mga taga Catbalogan. And of course, sa mga taga Labo, mayroon din kayong schedule ng free health consultation. Kailan? November 15, Saturday din, 9 a.m. to 12 noon. CMD Center in Labo. Labo yan po, Labo beside Lisaso Hospital, 9 a.m. to 12 noon. And of course, sa mga taga
baka kay Albay. Meron din nakaschedule kayong free health consultation na gaganapin November 15 din. Oo, CMD Center in baka kay Albay. So take advantage po sa mga taga baka kay Albay. And syempre, meron tayong promo din diyan sa area ng Santo Domingo. Meron tayo diyan ng 1 month free health consultation kayo. Pag kayo napunta, CMD Center in Santo Domingo, na mamaya po ay babanggitin natin exact address. Okay? So ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yan po muna yung ating announcement sa inyo. Take advantage po sa inyong lahat. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya madalas sabihin ko, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation, na save natin sa operasyon. O anong iniintay natin? Take advantage. Visit CMD Center. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Okay? So for the meantime, isa muna ito, kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating product. Kasi tayo, usually, pag merong sakit, iniisip natin makainom ka agad ng gamot. Alam nyo ba, na the best doctor to yourself is you. At tandaan po natin na ang sakit ng tao, 20% genetic, naman na 80% lifestyle. Whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Di ba? Hindi naman bigla na malala ang sakit mo. Nag-umpisa muna sa mild, lumalala hanggang later on hindi mo na kayang i-manage. Pero kung marunong kayo about our natural products, especially ang ating Power 5, hindi ka hahantong doon sa paglala ng inyong mga sakit. O katulad nito, sakit to ng mga kalalakihan, usually mga nag-edad 40 up, pwede raw kayo magkaroon ng prostate problem. So pakinggan natin paano sila natulungan ng ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rupina Pahares sa San Lorenzo, Barangay Matakong. Ang edad ko po ay 75. Oh. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial, nilagyan. Huwag ka na mention ng pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po, nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po, nung namahapon na po, maalas 2 na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihingan po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Oh. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung hiringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. O, ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5
na tubig. Ganyan po mga sa ko. Yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, isang puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpa sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMV at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitake na din po ako para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Ayun, siya po ay si Ma'am Rofina Pajares, taga Matacong, San Lorenzo. Akalain mo yan ha, naka-catheter na. Sinabihan na nga daw na kung hindi siya maooperahan ay hindi na basta-basta gagaling, okay? Salo kay Ma'am Teresita Capile and batchmate, Dad's Lobrino, okay? So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At alam nyo ba, ng ating produkto ay kahit sa mga viruses, napakagaling ng ating produkto. Oo. 'Di ba yung bulutong ang bulutong is also a virus. Ang isang buntis, hindi ka dapat mabulutong. Oo, kasi kawawa ang bata, kawawa ang baby. Pero ito, pakinggan natin paano natulungan ang isang buntis na nabulutong. Oo, na hindi naapektuhan yung kanyang anak. So ito, pakinggan po natin. Ako po si Mylene Insinaris, taga Albay, taga Bakakay, Albay. Ito po ang kwento ng aking buhay ay isi-share ko sa inyo. Edad ko po ngayon is 35 na po ako. And then nagkaroon pa ako ng baby nung 34. Running 34 po ako, nagkaroon ako nagbuntis ako, and then ang nangyari sa buhay ko is madali na akong manganak noon, and then araw ng kapakanakan ko mismo, nagkaroon ako ng bulutong tubig, and then yung bulutong pala, doon ko nalaman nung dinala ako sa ospital na virus pala siya, pwede siyang maka-apekto sa bata. Kasi nung ipapanganak ko na po siya, sabi ng doktor sa akin, maghanda na daw ako kasi yung baby pwedeng mamatay, and then pag ilalabas ko siya is bulag kasi ang daw ng water doon sa tiyan is sobrang init, and then daw yon sa baby, apektado yun pwede siyang mabulag, pwedeng mamatay. And then ang nangyari po noon is araw na mismo sabi ko, Dok, manganganak na po ako ngayon na araw na to. And then refer nila ako doon sa Legazpi, BRTTH. And then sabi nung doktor, hindi ka pa naman manganganak ngayon, misis. Kukunin lang namin yung dugo mo. After nun, pwede ka nang umuwi. Nag-worry ako masyado noong araw na yun kasi sabi ko, oo, malayo. And then mas mga siguro 1 hour galing Bakakay and then Legazpi. Sabi ko, paano kaya ako nito? Kung manganak ako na, lalo na mayroon akong nararamdaman. And then, iniiwasan ako ng mga tao doon doon sa ospital kasi ayaw nilang mahawaan kasi yung bulutong daw nakakahawa sa iba. And then yun nga, nangyari, nagtatago lang ako doon sa isang kwarto na ako lang mag-isa. Sabi ng doktor, dyan ka lang, hindi ka pa naman manganganak. And then yung kwarto ko pa naman, hindi siya ready, wala siyang salo duman sa katri lang siya nasa dayuton. And then, yun nga, ang nangyari nun, hindi hinintay namin yung magiging result ng dugo ko kasi hindi daw nila ako bibigyan ng gamot habang nandun pa ako sa observation kasi yung dugo ko ang kailangan nilang makita para paanong ibibigay.
And then, power trio sa akin, hindi ako na, dahil po ako kay tong tamahaw, paningod to hanggang sa hapon na yung mga nganak na ako. Anong ininom mo? Ang ininom ko noon is CMD, power trio, umaga. Nung ano pa lang, nagtimpla na ako sa 1.5 is 100 drops agad. And then, CMD. And then, tuwing umiinom ako ng CBF is 10 drops, 10 tablets, pero hindi ko na alam kung ilan yung nainom ko. Basta, inom lang ako ng inom, and then, take ako ng CBF, at then, sinasabayan ko siya ng Supreme Juice. Hindi talaga ako nang hina. And then, yun nga, anong magli-labor na ako, sabi ng doktor, ano to, wala pa bang kain to yung mother mo? Kasi kasama ko yung anak ko dun sa ospital. Sabi ng anak ko, ayaw kumain dok eh. Yun nga, na-amaze sa akin yung doktor kasi nung araw na yun, nanganak nga ako, wala ang doktor doon sa tabi ko. Anak ko lang ang nag-ano sa akin, nag-assist. Kaya sabi ng doktor, wow, amazing. Ang baby mo is healthy and then walang problema. Sabi ko, Dok, umiinom po ako ng CMD. Sabi ng doktor, CMD? Sabi ko, opo, Dok, CMD lang yung ininom ko. Kaya na-amaze siya sa akin. Kasi siya, Drops na inom mo? ang nainom ko noon is, basta nakatatlong bote ako. Ang nilagay ko is 100 drops. Naka 300 drops ako sa araw na yun. One day. Maghapon, ma'am, wala akong kain. And then, parang nahiya sa akin yung doktor na siya na mismo ang nagsabi sa akin na, Mrs., maganda ka na kasi ang baby mo, in case na ilinabas mo yan, patay. Or kung ipapanganak mo naman siya, is pwede siyang mabulag. Kaya yun, sobrang nag-worry din ako, sabi ko, Lord, sana wag naman na ganito yung ibigay mo sa akin, na sana maging healthy. Pero handa na din ako kasi yun ang sinabi sa akin ng doktor na mamamatay siya or mabubulag. Habang nandun pa sa tiyan ko yung bata, umiiyak na ako. And then nung lumabas siya, tumawag na yung baby nung lumabas siya, walang doktor, umiyak na lang yung baby, tumakbo na yung nurse kasi yung anak ko sabi, Dok, nanganganak na si mama. Paglapit ng doktor, sinalo nila agad yung baby, and then idinulag ninda sa ko, ilinabas ka agad, baka daw mahawaan ng bulutong ko. Hindi ko siya nakita ng 1 month. 1 month hindi pinakita sa akin yung baby. Hindi siya nakadidi. Doon lang siya sa lula niya. Ayaw akong palapit doon kasi bawal daw. And then, yun nga, pero very healthy ang baby ngayon at saka sobrang talino. Oo, sobrang talino. And then, nung baby pa lang siya, pinainom na din siya ng CMD. Oo, yun ang kinagandahan ng kwento ng buhay ko. Kaya ngayon, ang message ko sa mga tao na mayroong mga iba't ibang karamdaman, kasi ako nakasurvive ako ng virus na nga yung pinag-uusapan. Sabi nga, makakamatay na talaga. Critical, ibig sabihin, na talaga siya yung nakakatakot na sitwasyon sa isang tao. Kaya yun, huwag kayong mag-alala kasi ako nga nakasurvive, and then power trio lang po, yun ang pinakamaganda. And then subukan nyo kasi ako nasubukan ko na din, tried and tested ko na. Kaya yun, ngayon nagpapasalamat po talaga ako sa CICMD kasi siya yung naging way, and then siya yung naging ko na nakaligtas yung baby ko. Kaya maraming salamat po. Pangalan ko po is Mylene Insinaris, taga Bakakay po. Ayan, salamat po. Akalain man, virus yun. Kaya ang product natin, tried and tested sa mga bacteria, virus, bacteria, fungus, parasites, mga cancer cells. Pag naagapan, natutulungan talaga, okay? So, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. For all of you, meron kung ano ba tong gadget na to na ginagamit natin sa mga CMD Center. Pakinggan na lang po natin. Yan, ito Sabi dito, when was the last time you had a health checkup?
Last year, last month, last week, or never. Karamihan takot magpa-check up. Oo, health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Kailangan wag natin palagpasin. Know the cause of your sickness. Prevention is always better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing. Available yan sa mga CMD Center. 1-minute German technology. HCIB's Health Analyzer. Complete with more than 30 laboratory results with comparative reports and experts' advice, accurate, practical and simple, fast and easy, economical, yan, painless, no needles, no blood drawn, no radiation. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. Yan, tandaan, available yan sa mga CMD centers. Okay, ulitin ko yung ating announcement ng event natin. Sa mga gustong gawin ang negosyo, gustong gawin ang negosyo ni Health Code, may schedule ako dito sa Legazpi. Oo. Product orientation and business orientation. Kailan yan? November 5, 1 p.m. CMD Center in Legazpi City. Yan po, take advantage kasi napakalawak ng market natin kaya kailangan natin ng mga dagdag na mga retailer. Pero paano kayo magiging retailer kung hindi nyo alam yung tungkol sa ating produkto? Okay, mga taga Donsol, Sorsogon, nakaschedule kayo ng free health consultation November 7. November 7, 9 a.m. to 1 p.m. 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center in Donsol, Sorsogon. Second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po yan ng Soreco. Sa Legazpi, free health consultation ay gagawin November 8. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. CMD Center or NAB Wellness Center in Legazpi City. And of course, sa mga taga-Tacloban, magkakaroon din ng schedule ng free health consultation November 14. November 14, 9 a.m. to 2 p.m. CMD Center in Tacloban. And the following day, November 15, free health consultation naman ay gagawin dyan sa Catbalogan. CMD Center in Catbalogan, 9 a.m. to 4 p.m. And the following day, November 16, opo, Sunday, 9 a.m. to 12 noon. Yan po ang schedule natin. But of course, sa mga taga-Labo, Camarines Norte, free health consultation kayo on November 15 also. Saturday yan, 9 a.m. to 12 noon, CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. At sa mga Bakakay, meron din kayong gagawing free health consultation November 15, 8 a.m. to 4 p.m. dyan sa CMD Center in Bakakay. Mamaya ay babanggitin ko exact address dyan sa Bakakay, Albay. Okay? So, take advantage po sa inyong lahat. Yan muna yung ating mga announcement. Okay? Pero dito ngayon, isa uling kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating product sa taong marami ng iniinom na gamot. Pero ang tanong, gumaling ba talaga? Pakinggan po natin. Okay, andito po ako sa Sipocot, Camarines Norte. At meron pa dito isang napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating CMD. So, mapakinggan muna natin. Madam, anong pangalan mo, edad at taga saan po? Ako po si Aileen Masaho, taga Sipocot po, Barangay Bagong Sirang. 26 years old na po ako. Ano yung, Ma'am Aileen, ano yung mga naging health problem mo bago ka napunta dito sa Health Code International? Migraine po. Yung kalahating ulo lang po ang nasakit. Tapos, namamaga po yung sa may batok. Tapos, nasakit po yung dito po sa may leeg. Tapos, kabilang mata po. Minsan po nanlalabo. Tapos, minsan nang mamanhid po yung kalahating katawan.
yung pagtulog? Yung pagtulog ko po, minsan po hindi na po ako nakakatulog. Gawa po sa sobrang sakit po minsan, yung hindi ko na po alam kung ano po yung gagawin ko. Ma'am Eileen, sa sitwasyon mong yan, may mga ininom ka bang gamot? Meron po mga pain reliever po, tulad po ng Mefenamic, paracetamol po. Yan po ang iniinom ko pag na-atake po siya. Ilang buwan yun na tinitiis mo? Matagal din po, siguro mga 4 years din po siyang ganon. Nasakit po siya. Kada taon po, lalo po siyang naglalala. Okay, sa sitwasyon mong yan, ikaw ba nagpa-check up na sa doktor? Opo, nagpa-check up na po ako. Madami na din po akong doktor na napa-check upan, mga hospital po. Sa PGH, galing na po din ako dyan. Sa UST, sa Manila po, galing na din po ako dyan. Anong findings sa'yo ng doktor? Yun nga po, galing po ako sa neuro. Yun, kasi doon po ako tinuro nung nagpa-check up po ako. Tapos sabi po nung doktor, may abnormal daw pong ugat sa kalahati ko pong ulo. Tapos yun daw po yung cause kaya nasakit po siya. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Anong dapat gawin mo? Parang may camera daw po na ipapasok sa may singit ko para makita daw po yung ugat na sumasakit po, na nagmumula sa ulo. Nakapa-check up ka nun? Hindi po. Bakit? Kasi po, malaki po kasi ang hinihinging pera. So, taking iba-ibang, yun, mga mefenamic acid, andun pa rin yung karamdaman mo. So, nag-decide kang umuwi. Apo. Ano ngayon, paano ka napunta dito sa health code? Yung kuya ko po kasi, may may barkada po siya na may alam po sa CMD. Tapos, naghahanap po siya ng staff po. So, nung nandito ka, nag-umpisa ka mag-take ng ating CMD, may na-mention ka pa na irregular yung menstruation mo. Every ilang buwan ka ba nagre-regla? 3 months po bago po ako mag-menstruation. Okay, grabe. 3 months. Pero ayun, alam ko, nag-umpisa ka mag-take ng ating CMD or Cell Mineral Drops. Anong experience mo sa paggagamit ng CMD? Yun po, dati nga po, araw-araw, wala pong araw na hindi po talaga na-atake yung ulo ko. Nung nakapasok po ako sa CMD, yun po, may nagka-time po na 1 month na po hindi na po siya na-atake. Kakainom ko po ng CM. Ilang drops per day? Nag-15 po ako hanggang 20 po. Anong pagbabago, iba pang pagbabago na experience mo nung ikaw nagtatake ng CMD? Malakas po ako. Dati po hindi po ako nakakapaglabas, di po ako nakakapaglakad. Tapos lagi po akong mahina sa sa init. Ngayon po nakaka-flyers na po kami kung saan-saan po. Umaatake pa ba yung sakit ng ulo at kumusta naman yung irregular menstruation mo? Nasakit pa din po yung ulo ko pero hindi na po katulad nung dati na sobrang sakit po. Parang na lang po, parang normal na lang po yung pagsakit niya. Yung menstruation? Menstruation ko po, normal na din po yung pag-menstruation ko po. Oo. So, dati every 3 months. Ngayon, ilang araw ba? 2 buwan ka na dito sa CMD office. 2 beses ka na rin nagregla. Ibig sabihin na na-regulate na yung menstruation. Feeling mo ba mas gumaganda yung health mo? Opo, mas gumaganda po siya kasi parang nalakas na din po ako pag nainom po ako ng CMD. Parang tuloy-tuloy na din po yung pagaling ko. Ayan. So, marami pa actually 2 months ka pa lang. Give yourself around 6 months to 1 year. Mas gaganda ang iyong health. Promise yan. Dito sa amin maraming health problems na tulungan. So, magtiwala lang tayo. Okay? So, kunin ko ulit yung pangalan niyo, ma'am. Sige po. Ako po si Eileen Masaho, taga Barangay Bagong Sirang po ako sa Sipocot po. Ano pa lang, ma'am, message mo sa mga makakapakinig? Sa mga nakikinig po, sana po i-try nyo lang po ang mag-inom po ay yung product po namin na Power Trio CMD po. I-try nyo lang po. Wala naman pong masama na i-try kasi gagawin niya man po na magamot po kayo, lalo na po yung mga madami na po bagang nararamdaman. I-try nyo po yung product namin. Okay, salamat po.
Ayun sa mga listeners na... Ay. Ayan, isa pang kwento dito ha. Paano siya natulungan ng ating produkto? Kaya kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Okay? So, ito, isa uling kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Jonathan Pagunsan ng Gubat, Sorsogon, 33 years old. So, bali po, yung testimonies ko po sa CMD dati, nakaranas ako ng pamamagaan ng paa, pagsakit ng paa, dahil sa unhealthy lifestyle din ako noon. Mahilig ako sa mga pagkain ng mga lamang loob, pag-inom ng beer, yan. Parang habis ko rin yan. Kapag gabi, inom ng beer, may pulutan na isaw. Kaya, pero nung nag-asawa na ako, nawala na rin yung ganyang lifestyle. Pero paminsan-minsan, ganun pa rin, kakain ng mga ganun. Then one time, napunta kami sa isang lugar na occasion. Doon talaga na-trigger talaga yung yung sinasabing rayuma ba yun? Arthritis. Then, akala ko nung una, okay lang, tusok-tusok lang sa paa, tusok-tusok lang, hanggang sa kinabukasan, halos hindi na ako makalakad. Dahil sa sobrang sakit. Yung bang, kapag ididiin mo, kay apak mo ang paa, talagang kunting apak mo lang sa sahig, ang sakit-sakit na. So, parang gapang na ako totally gapang na, hahawak ako sa upuan para makapaglakad. Kasi yung isa ko pa namang paa, okay pa. Medyo gumagana pa siya. So, paika-ika lang talaga, yung isang paa ko ang nakataas, lumalakad ako, nakahawak ako sa parang totally gapang na rin talaga. So, ang ginawa ko po, dahil po, nasa CMD ako, dati nagamit ko na rin yung CMD, ginawa ko na rin yan. So, nag-high dose po ako ng CMD. Ang ginawa ko po, every hour, magpa 5 drops ako in a glass of water, or 10 drops, inom ako. Every hour yan, 5 drops or 10 drops, inom ako. Tapos, before lunch, inom ako ng 5 tablets, then before dinner, 5 tablets din ng CBF. So, bali, 10 tablets ng CBF po daily. Tapos, before bed naman, isang sachet ng Supreme Juice. Then, pagkagising ko sa umaga, isang sachet naman din ng Supreme Juice. Yan ang ginagawa kong kape. So, hindi po siya talaga inabot. Promise po, hindi po siya inabot ng halos 2 araw. Hindi po siya inabot. Kasi kinaumagahan talaga, okay na siya. Pero yun talaga, ramdam mo siya na medyo masakit pa. Pero talagang nakakalakad na ako. Hindi na yun pares ng dati na kunting tapak lang, sobrang sakit na siya. Sobrang sakit na talaga siya. Samantalang, iniisip ko, wala talaga yung Power Trio, yung CMD, CBF, then Supreme Juice. Siguro baka abutin ako ng 1 linggo o sumubra pa na hindi ako makakalakad. Kasi dati nga, before nung wala pa ako sa CMD, hindi ko pa na-try ang CMD, yung Power Trio na yan. Talagang inaatake na nga ako noon. Inaabot talaga ako ng halos magto 2 weeks na nasa bahay lang, nakahiga, kasi hindi ko nga talaga may apak ang pako. So, yun po talagang very amazing na experience ko sa CMD, CBF, Supreme Juice. So, hanggang sa ngayon po, kahit na wala akong nararamdaman, araw-araw pa rin po gumagamit ng CMD kasi simula noon, nalaman ko na kung gaano po kahalaga ang minerals, ang complete meal, tapos ang rich in ang vitamins, high source of vitamins. Kasi po ang CMD, CBF, and Supreme Juice is tinatawag talaga na Power Trio. Minerals, then nutrition, then high source of vitamin C, then rich of fiber po ang Supreme Juice. Hindi lang po ako, pati po ang asawa ko, ang anak ko. Kuminsan nga, hindi na namin nasusunod yung recommended daily intake ng sa anak ko kasi dapat 0 to 3 years old. Base sa recommended daily intake, yung CMD dapat is nasa 2 to 3 drops lang. Yung anak ko, kuminsan nagpa 5 drops, yun ang pinapatak namin na sa gatas niya. Then, ito pa po, yung anak ko po, hindi po siya kumakain talaga. Start nung nag 1 year old siya, parang nanawa siya kumain ng kanin. So, namumblema rin kami ng asawa ko. Sabi ko, paano to kung puro gatas na lang? So, wala siyang nutrisyon. So, yun po ang ginagawa namin. Kasi po, yung CBF, hindi po talaga siya
synthetic. Wala pong problema kahit mag-high dose. Pwede po yung sa bata or matanda. So, ang ginagawa po namin, yun talaga ang pang-suporta namin sa kanya. Since hindi siya pa siya kumakain, talagang nahirapan kami magpakain sa kanya. Yun ang ginagawa po namin. Nagdudurog po si Mrs. ng 3 tablets daily. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi. Nilalagay po yan sa chupon, sa gatas. Doon po yan sinasabay sa pagtimplang gatas. Dinudurog din nilalagay para matunaw. So, kahit na hindi po kumakain yung anak namin, si MD, CBF din. Then, supreme juice na rin po. Nag-supreme juice siya. Total, hindi araw-araw, pero nagsusupreme juice po siya. So, makikita nyo po yung anak ko, kahit magtataka kayo, kahit hindi siya kumakain, makita nyo healthy, hindi siya payat, hindi rin mataba. Pero yung tama lang talaga, healthy talaga. At take note, napakakulit po ng anak ko. Hindi ka malingat-lingat niya kasi once na malingat ka, pag tingin mo, nakaakyat na. Nakaakyat na siya sa upuan. So, yun po, ang masasabi ko po sa lahat ng mga nakakarinig po nito, wala pong problema, wala pong masama kung subukan nyo kasi hindi po nyo ma-proven kung hindi nyo talaga susubukan. Napakaraming food supplement po in the market. So, kailangan po alamin natin kung ano talaga yung dapat na gamitin natin sa katawan natin, yung intake natin. Kasi, ang problema po talaga ng tao ngayon is health. Kasi, kaya nga nangyayari na ang daming lumalabas na mga kung ano-anong food supplement. So, aralin po natin kung ano talaga ang pinakamaganda. I-try nyo po ang CMD, CBF, Supreme Juice. Then, saka nyo po sabihin, baka darating ang araw, isa rin po kayo sa mga katulad ko na makukuhaan po ng testimonies. So, maraming salamat po. Ako po ulit si Jonathan Pagunsan ng Gubat Sorsogon, pero nakabase na po kami ngayon sa Naga. Ayun akalain mo yan actually yung taong yan, kilalang kilala ko talaga. Na one time nang umatake yung sakit ng paa niya, gumagapang, my goodness. Grabe, hindi pa naman siya hindi pa naman matanda, pero gumagapang. Pero this time, hindi na yun nangyayari sa kanya. Tandaan po natin na ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Kaya ingat-ingat po tayo, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito ngayon, paano kaya nawala ang gallstone ng taong to? Pakinggan kaya natin. Ay, magandang hapon po sa atin pong lahat na... Sige, go. Magsalita na po kayo, sir. Magandang hapon po. Ako po ay... Pangalan? ang pangalan ko po ay si Jerry Lucena, taga Puro 4 Kalasgasan po. Ako po ay nagkaroon po ng isang sakit po na malala sa bato sa abdo. Bato po sa abdo na actually na hospital din po ako. So, ang sabi po kasi nila, operahan na po ako. Kung hindi pa maoperahan ka agad, mamamatay po ako. So, pinilit ko pong maghanap po ako ng lunas na hanggang sa natuklasan ko po ang product po ng CMD. Kaya dito ko po na patutuhanan sa aking sarili na siya po ang tunay na nagpagaling po sa aking karamdaman. Maging sa aking mga serulanin po isa pa po sa aking mata, nagtiklan po ako ng eye drops. Gumaling po dahil ang trabaho ko po kasi welder po ako. Yun lang po ang may sasabi ko po. Kaya kayo pong hindi nakakasubok sa produkto pong ito, subukan nyo po, itry nyo, wala naman pong mawawala sa inyo. So ito, totoo pong nagpapagaling po ito na produkto po na hindi pa masyadong, libasa hindi pa po siya masyadong kilala. So sa akin po, sa aking sarili, kilala ko na po ngayon, nasubukan ko po. Sige. Ang pangalan ko po, ako po ay si Jerry Lucena. Nakatira po ako sa Puro 4 Kalasgasan at ang edad ko po ay now 56 na po ako.
Ayun, nakalain mo yung gallstone. Di ba pag sa ospital ka, operasyon yon. Pero marami tayong cases, kidney stone, gallstone, hindi na kailangan mag-undergo operation. Sa produkto lang natin ay gumaganda po ang kanilang mga kalusugan. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Mga taga Santo Domingo, Albay, meron kayong 1 month. Itong month of November, free health consultation kayo pag kayo ay pumunta sa ZMD Center in Santo Domingo, Albay. Okay? So, isa pang kwento ng kagalingan dito. Pakinggan natin paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito po ako ngayon sa Masbate City para sa aming health and wellness seminar. Andito ngayon may isang maganda ditong kwento paano sila natulungan ng ating produkto. Ma'am, pangalan, edad at taga saan po? Ako si Aida Amor Cirillo, taga-interior sa Nasinto, Masbate. Ma'am, kwentuhan mo nga ako, bakit nandito ka ngayon mag-attend ng seminar? Ano bang experience nyo sa paggamit ng ating product? Ang na-experience ko sa paggamit ng ating product, kasi isa kong distributor, yung kamag-anak ko na hindi na makapagsalita dahil schedule na for operation, inano ko siya ng CMD, hindi pa nga nakalahati ng 65 ml, nakapagsalita na siya. At saka sa pamilya naman namin, hindi na... Ano ba, ma'am, ano yung sakit nun? Ang sakit nun, ang sabi, goiter daw, ready for operation. Ano ba yung malaki palabas ba o papasok sa loob? Sa loob, kasi diagnose ng doktor, paloob. Oo. So ilang araw ba o months bago nagkaroon ng magandang resulta sa paggamit ng ating CMD? Hindi pa dumating ng isang buwan. Okay, nakakapagsalita na siya. At yung 65 ml, nakalahati pa lang, nakapagsalita na siya. Dahil noon hindi talaga siya makapagsalita na parang pinipilit talaga na makalabas ang boses niya na hindi naman makalabas. Pero ngayon nakakapagsalita na siya. Tuloy-tuloy pa rin ba umiinom ng product? Sige pa, tuloy-tuloy pa siya. Kay hindi pa naman naubos yung 65 ml. 65 ml. Tuloy-tuloy pa siya ngayon. Okay, ma'am. Sa family niyo, meron pa bang ibang natulungan? Ako mismo natulungan dahil yung nagpano kami na yung palaisdaan. Natinig ako ng isda na, aywan ko ang pangalan niya sa Tagalog, kikiro daw sa amin. Napaka-poisonous kasi simula sa kamay ko hanggang sa ko, talagang masakit na masakit. Pinakuha ko yung CMD sa bahay, nilagyan ko. At saka, biglang nawala ang sakit. At saka, parang normal na. Meron pa bang iba? Hindi, sa pamilya namin, yun ang tinitake ko na namin na CMD. Sa awa ng Diyos, hindi naman kami nagpabakuna. Talagang healthy kami lahat. Kaya ayaw namin magpabakuna. Kasi kung malakas ang immune system mo, hindi ka naman talagang magkakasakit. Kaya para bang, lang yan, trangkaso lang yan. Yun ang ginagawa namin. Lagi kaming umiinom ng CMD. Okay, ma'am, pangalan uli at taga saan? Aida Amor Cirillo, taga-interior sa Nasinto, Masbate. Ayan, thank you so much, ma'am. Ayun, mga kwento ng kagalingan, paano nga ba nakakatulong yung ating produkto, okay? So, ulitin ko para sa inyong lahat ang aking schedule. Ulitin natin to kasi ang bilis ng oras natin. Ngayong November, mga dito sa area ng Legazpi, yung mga interesadong gawin ng negosyo ni Health Code International, meron akong schedule para sa inyo. Product and business orientation, kailan? November 5, opo, 1 p.m. CMD Center in Legazpi City. Sa mga first come, first serve ha, basta dapat alauna nandyan na.
Oo, para start ka agad tayo. Sisimplify ko lang at focus tayo doon sa paano kayo kikita kung gagawin nyo ang negosyo ni Health Code International, especially sa may mga sari-sari store. Alam nyo ba na pwedeng madagdagan ang inyong negosyo kung kayo ay sari-sari store? Lagay lang kayo ng tarpaulin, nakalagay CMD available, pero dapat alam ninyo paano i-recommend, okay? So, kita-kits tayo November 5, 1 p.m. CMD Center in Legazpi City. And of course, sa mga taga Donsol, Sorsogon, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong November 7. Oo, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center in Donsol, Sorsogon. Second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas yan ng Soreco, kaya madali nyo po kaming hanapin, okay? And mga taga Legazpi, meron din tayo free health consultation and follow-up, syempre, November 8, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Sa mga taga, mga taga Catbalogan, meron kayo schedule ng free health consultation. Kailan yan? November 15, CMD Center in Catbalogan, 9 a.m. to 4 p.m. And the following day, dyan naman sa Catbalogan. Ay, dyan pa rin sa Catbalogan, 9 a.m. to 12 noon. Take advantage sa mga taga Catbalogan. Of course, sa mga taga Santo Domingo, Albay. Schedule nyo rin, free health consultation, November 15, Saturday, 8 a.m. to, dyan yan sa, Bakakay, Albay, ha? 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. Sa mga taga-Labo, yung mga malalapit po dyan, schedule kayo ng free health consultation. Kailan? November 15, 9 a.m. to 12 noon, CMD Center in Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. But of course, sa mga taga Santo Domingo, kumusta kayo mga taga Santo Domingo? Oo, ngayong buwan ng November, punta lang kayo, CMD Center in Santo Domingo, free health consultation po kayo. Punta lang kayo doon. Opo, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people, okay? So, dito tayo muna sa ating mga, ano ba yan? Number 2, 3, 4, 5, sa ating mga, wait lang, namali yata ako. Number 4. Number 5. Wait lang ha. Okay, good morning. Oo, namali yata yung aking pindot. So anyway, babasahin ko na lang yung aking mga, kung saan kayo pwedeng pumunta. Okay? Sa area ng, unahin natin, area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center, at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselles Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center, corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Oo. Holito Limpot, Purok 6, Larap sa Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, near Three Sisters Carenderia sa Daet Public Market. Okay, andyan din sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So, dito tayo sa iba natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barland Street, Santa Cruz, Naga City.
So, sa door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center, second floor, JC Building, San Jose, Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gubon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at may Nab Wellness Center po sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, taas po ng Fast Cash. Ma'am Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. So, ulitin ko kay Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Sa area ng Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Of course, yung center natin, dyan, CMD Stock Center, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po yan ng Soreco. So, yan, sa mga taga Donsol, free health consultation kayo, comes November 7. Friday po yan, 9 a.m. to 1 p.m. So, take advantage po, mga taga Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. So, Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stock Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran, Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Bilyen, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So first, District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Puracuan, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. O mga taga Bakakay ha, nakaschedule kayo. Free health consultation comes November 15, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. Sa mga taga Santo Domingo, hanapin lang CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Ganon din po, free health consultation kayo dyan, mga taga Santo Domingo, Albay. Ngayong buwan ng November. Jeremias Balya, DRS Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Of course, sa 2nd District of Albay. Ang aking center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City.
Taas tayo ng Denver's Computer Shop in front LCC Supermarket. Nilda Bardin. Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito, Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay. Okay. Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay, Ma'am Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo Ligaspi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan Ligaspi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay, in front Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay. Nora Aison, Purok Ligaspi. City Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Ligaspi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. Florenia Hiles, Sari-Sari Store. Pandan Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba Kamalig Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay. Milet Hiroy, Purok 4, Barangay 22, Binanuan East Legazpi, Marino Pre, Purok 4, Panaypoy Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo Odell Store, Bangkirohan Legazpi City, Ma'am Asuncion Liena Resas, Inamnan Grande, Ginubatan sa Liena Resas Store. Sa 3rd District of Albay, Refugees Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site Uwas, CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB, Agrivet, Supply, Rizal Street, Mercado Hobiliar, Mariel Sabasa, Badian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2 sa Gaysay, Magiron, Ginubatan Albay, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, sa mga taong hindi pa member, tandaan po natin, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Be a member. Hindi natin ipagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member. Opo. Membership natin ngayon, 5,990 kung saan you get assorted products worth 6,000 plus. Walang lugi yon. And next time you buy our products, ang laki na po ng discount. O sa mga mga sari-sari store dyan, opo, maging retailer kayo ng ating product. Kung kayo po, mga sari-sari store, o kahit naman hindi sari-sari store, pero gusto nyo gawin ang negosyo, opo, pwede kayong mag-attend sa gagawin natin na Product and Business Orientation comes November 5. CMD Center in Legazpi, 1 p.m. po, magkita-kita po tayo. Yan. So, ayan, nabos na ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.